The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito, aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo, tandaan nyo ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Isang maligayang bagong taon sa inyong mga ka-aksyon. It is already 2025 at live na live tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga ka-aksyon, hustisya ang sigaw ng magulang ng isang sanggol na walang awang ginalaw at hinalay. Ang reklamong ito ay ora mismo nating tinutukan at inaksyonan. Ang buong kwento, panoorin po natin sa ating Tabang Ora Mismo update. Opo, napakalaki po pagsisisi na pagkatiwala sa ibang tao, lalo na hindi mo kaano-ano, hindi wala. Masakit po. Sinira niya yung ano ko ng anak ko eh, yung pagkatao natin. Kahit bumapang siguro siya namin, hindi ko siya mapapatawad. Masanay doon sa ano? Konting galaw lang, ano na ka? Maaaruga at maibigay ang pangangailangan ng anak. Ito ang kadalasan na hangarin ng mga magulang. Kaya naman kayod kalabaw kung magtrabaho si alias Gina na isang masahista at ang kanyang asawa na on-call pintor para sa kinabukasan ng kanilang anak. Pero ito rin pala ang sisira sa kamusmusan ng kanilang 11 buwang gulang na sanggol. Umiiyak na dumulog si alias Gina sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Caloocan. Ayon sa kanya, hinalay ang kanyang 11 buwang gulang na anak ng 30 anyos na pamangkin ng kanyang kinakasama. Tinawagan ako agad ng aking client na pumunta na ako doon sa aking hihilutan po. Doon po, pumunta po ako, iniwan ko po yung anak ko, asawa ko. Then ngayon, yun nga po, napag-usapan namin paano siya makakapasok kung aalis ako. Ngayon sinabi ko po sa kanya, mag-half day na lang po. So ngayon po, dumating po yung asawa ng pamangkin niya. So nagtiwala po ako na sabi ko kung talagang kailangan na, iwan niya muna kay Brian dahil mga 1 to lang naman po ako, to 2 hours. So ngayon po, umalis ako ng 8. Pagbalik ko po ng mga mag-10, yun po, nakita ko po yung anak ko na nakahiga po, tapos umiiyak. Then yun po, napansin ko po sa kanya na hindi po siya makatayo. Then, yun nga, umihibi-hibi lang siya. So ngayon nakita ko po, may pupo yung anak ko, hinugasan ko po yung
Kaso, halos mapalood po yung anak ko kasi patalikod ko po sa inugatan yun po. Doon ako na dahil yung iyak niya po, halos hindi po niya kaagad nabawi yung hangin po na ang tagal ng pagbawi niya ng hangin po. Doon po natakanta ako, tapos yun ko nahusap na balan yun po. Tapos pagtingin ko po sa sali niya, may mga gas-gas po, may mga galos-galos. Nalilisip ko po na sa diaper lang. Hindi ko po pinag-isipan pa ng kung ano pong nangyari sa niya, doon sa niya. Pero kinakabahan po ako sa niya, sa itsura niya kasi kada mama, gumagano po yung anak ko. Bali, ito na po. Nangyari po nung hapon na, hindi na po siya libo. Then nung 8 po, medyo na nagpipinat-pinat siya, tapos mawawala. Yun na po yung nag-decision ako na sabi ko sa asawa ko, mga 8 ng gabi, tignan namin uli yung kasi may napansin ako sa kanya nung hulugatan ko na. Then yun na nga po, nakita ko po yung niya, niya po sa loob, may parang buwa pong nakalawit. Doon na po ako nagsabi sa asawa ko na ipatingin namin sa ospital kung tama yung hinala ko po na baka may ginawa po sa kanyang hindi maganda yung pinag-iwanan namin. Yan na po, na-pinpoint po namin na doon sa ospital na totoo po. Yung hinala ko, yan na po. Dagdag pa ni alias Gina, nagkaroon ng impeksyon sa ari ang kanyang anak. Dahilan para maglabas-pasok sa ospital ang kanyang anak. Nilalagnat na po yung anak ko. Yun po. Bali, nakumpay na po yung anak ko ng halos kulang-kulang 2 linggo po. Sa po yung kalagayan ng anak nyo ngayon, Nay? So ngayon po, ito, ninebulizer po namin. Then, may ubo-ubo pa siya. Tapos, medyo nilalagat ng konti. Tapos nawawala din po pag pinaiinom ko po ng gamot. At laking pagsisisi ang nararamdaman ng mag-asawa sa pangyayari. Pakalaki po pagsisisi na yung pagkatiwala sa ibang tao, lalo na hindi mo kaano-ano yung tiwala. Ang sakit na masakit po. Para katulad po sa aking magulang na halos yung sakripisyo ko po yung paghahanap ng gatas dahil pero pangangailangan ng anak ko. Mahirap na buhay ngayon, mahirap magtiwala po talaga. Lalo na ang trabaho ito po. Halos paghalang pa sa patakulan ang iigkaw mo para maibutan ako. Kaya ako po, sa ngayon po, sabi po, sa marami na huwag kong basta-basta magtitiwala kahit pa mag-anak ko. Ano ka mga kapatid, lahat po. Huwag na po magtiwala. Lalo na, sige nito, nangyayari sa akin. Anak po, ang laking pagsisisip. Ang laking pagsisisip mo. Hindi na nagdalawang isip ang Ako Bicol Party List at agarang nagpaabot ng tulong sa mag-asawa. Pagkaluban natin yung kanyang anak sa hospital. Pagkaluban kami natin siya ng 30K para gamitin sa hospital. Kung ano mga kailangan niya, mga gamot, laboratory, ano man. Pinapulong ba kami ng ating Congressman Saldi po ng 30K. At maging ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, agad na nagpaabot ng financial assistance. Maraming pong salamat po. Malaking tulong po yun para sa amin, lalo na po sa kalagayan po namin yun na hindi po kami makapagtrabaho. Mag-asama, laking danong po sa amin para sa anak ko. Yun po, nagpapasalamat po ako ng marami po sa inyo. Yun po. Maraming po salamat. Nang aming kamustahin si Baby Angel, nakita namin na kahit konti ay nakakabawi na ito sa nakalipas na linggo na hindi ito masigla. Mababakas ang hirap na pinagdaanan ni Baby Angel sa nakaraang buwan sa dami ng gamot na kailangan nitong inumin. Ibinili po namin yan, lahat po ng kailangan po ng bata, binili po namin. Then, umexternal rin po kami ng damit, tsaka food. Tsaka yung sa 2 anak ko, dress ng 2 anak ko, siningit ko na rin po. Yun po. Bale, nung may natira naman po, yun yung pang-araw-araw namin na itong pang-ulam-ulam.
Tapos yun na po yung diaper ano, binili kami. Yung kailangan niya po. Pero mas priority namin siya dahil ito po yung talagang pinanuhan namin siya. Ginastos namin po para sa kanya. Sa simpleng tahanan na ito, nakatira ang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak. At sa mismong higaan na ito, na tinutulugan gabi-gabi ng pamilya, nangyari ang pangahalay umano sa munting anghel. Hindi po kasi kami mahilig mamasyal sa yung mga katulad ng mall, tapos yung mga may mga toys. Ngayon, yun yung paraan po namin sa kanya na para malibang siya, tsaka medyo mawala rin yung stress namin mag-asawa. Trauma ang naiwan sa kanilang mag-asawa. Bali po sa ngayon po, ito po, tinatatagan naman po namin na yung sa sitwasyon namin, ang hirap po eh. Sa totoo lang sa dami namin dinanas na away bati, parang mas sa ngayon, mas lalong nagkaroon kami ng kumbaga tibay sa nangyari po na maging matibay kami na hindi namin pabayaan na maging ganun na lang yung nangyari sa anak namin. Dahil sa nangyaring insidente, hirap ngayon ang pamilya dahil hindi na nila maiwanan ang kanilang mga anak para maghanap buhay. Ako talaga. And then, pagka naghihilot po ako, yun, siya po yung may hawak pero nandun din po siya sa tabi lang namin. Hindi siya umaalis, nandun din po. Maliban na lang kung mga medyo maselang sinasarado ko yung pinto pero nandun lang sila sa may pinto. Hindi sila Dinadala mo sila? Apo, pati siya, kasama po. Opo, habang wala pa siyang Hustisya ang sigaw ngayon ng pamilya para sa sinapit ng kanilang anak. nakapagsabi sa akin na nagagala-gala daw po. Sinira niya yung anak ko, yung pagkatao ng anak ko. Hindi niya na kayang ibalik kahit na kahit siguro kumahog siya o kahit mapang siguro siya na hindi ko siya mapapatawad. Tsa, ano ba yan, sasayo ka? Ha? Ang kulit na. Huwag ka masyadong mamaya hikain ka na naman. Maipapayo ko lang po sa katulad kong nanay, mami o mama. Huwag pagkatiwala yung anak ng basta-basta kahit na tito, kapatid, lalo na kung hindi natin masyadong talagang kabisado yung ating kahit pa kapatid, kung matagal mo naman siyang hindi nakasama o kahit pa kamag-anak, ingatan mo talaga. Yun. Kasi parang isa na rin buhay ang kinuha sa'yo na nawalan ka ng pagmamalaki. Kumbaga sa babae. Yun ang pinakamasakit sa lahat, yung nakatatak na sa kanya. Nakatatak na po. Bali, sa ngayon po gusto kong sanang i-bakasyon yung anak ko. Kasi parang ako yung hinilahan ng pag-asa sa anak ko. Yun. Tapos ito pa, medyo natagalan pa. Kaya parang muntik na akong umayaw. Gusto ko nang tumigil na lang tapos lumayo na lang kami. Pero hindi yun eh. Hindi yun ang solusyon para sa anak ko. Talagang kailangan ng hustisya, baka gawin niya pa sa iba. Yan mga kaaksyon, nakakaawa ang nangyari sa Batang Musmos. At ngayon mga kaaksyon, hustisya ang sigaw ng pamilya at nakasampanang ng kaso laban sa sospek.
Samantala mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa isang viral story mula sa Daraga Albay. Isang taho vendor ang nag-ani ng daang-daang reaksyon nang mapansin ang kanyang kakaibang estilo sa paglalako ng taho. Ang buong kwento ni Mark Dave Escudero Lagrio, panoorin po natin ito. Kataas ang boses ng nagtitinda ng taho, aba syempre, hindi ka lang mapapalingon, mamamangha ka rin sa kakaibang diskarte ng pagtitinda nito. Magandang araw mga ka-aksyon! Gusto nyo ba ng good vibes? Sagot na namin yan! Heto nga at may kwento kami mula dito sa Banyag, Daraga, Albay na hindi lamang magpapangiti sa inyo kundi siguradong magbibigay ng inspirasyon dahil sa tindi ng kanyang determinasyon bilang tatay. Sa kanya ba namang agaw pansin at talaga namang abot langit na tinig ng boses, mapapabili ka ng kanyang taho. Siya si Jemjem, 23 taong gulang, ang taho honor daddy of one ng Banyag, Daraga, Albay. Buhat ang dalawang mabibigat na container, binibirit nito ng napakataas ang kanyang tindang taho mula sa Daraga hanggang Legazpi City. Dahil na nga rin sa natatanging estilo nito ng pagbibenta, abay ang madla. Hindi lamang napapabili, kundi napapabilib din sa kanya. Kumalat na nga at nag-viral na sa social media ang video nito na pinusuan at hinangaan ng daang-daang netizens. Tirik man ang araw, nakangiti at masigasig pa rin itong nagbibigay ng serbisyo sa kanyang mga suki. Isa sa mga bumili ng taho ay si Giovanni, na napalabas pa nga ng kanilang opisina nang marinig ang boses nito. Narinig, nagwawalis ako dyan. Ito ba? Kamusta, sir? Dahil sa boses niya, napabili ka po. Oo, parang yung... Ano ba masasabi niyo, sir? Palaganda siya, palakanda. Maging si Romulo na matagal ng suki ni Jemjem ay nagpatunay na talagang masarap at malinis ang taho na inilalako nito. Masarap talaga, ma'am. At saka nakaka-attract, ma'am, ang boses niya, ma'am. Paano mo siya, sir, nakilala? Dahil sa boses niya, pag malayo pa lang, ma'am, may mo talagang ano mo na siya, may kilala. Naging suki ni Jemjem? Matagal na, ma'am. Hindi ko na alam kung kailan eh. Nakita niyo siya, sir, sa social media? Oo, ma'am, nakita ko na yun dati. Kahit nagagtak na ang pawis dahil sa init ng araw, hindi alintana ang pagod dahil sa pangangailangan nitong kumita. At sa kanyang 7 oras na paglalako sa initan ngayong araw, umabot lamang sa 900 pesos ang kinita ni Jemjem. Sa huli, 300 lamang dito ang kanyang maiuuwi dahil ang 600 nito ay ibibigay niya sa kanyang biyanan bilang kabayaran sa taho. Kadalasan, sa kanyang kinikita kada araw, 1 pirasong isda ang kanyang naiuuwi sa kanyang asawa na kanilang pinaghahatian. Responsableng ama si Jemjem dahil sa kanyang tiyaga at sipag sa paghahanap buhay.
pagtatrabaho sa murang edad ang kanyang naging realidad. Gayunpaman, nakatagpo niya si Marian na siyang nagsilbing bituin ni Jemjem tungo sa pagbabago. Si Jemjem ay mas naging determinado sa buhay at sa pagtitinda ng taho, siya ay hindi sumuko. Simula na mag-viral ang video ni Jemjem, mas dumami ang kanyang naging suki. Sa kabila man ng hirap sa buhay, ang king talento, sipag at lakas ng loob ang kinapitan ni Jemjem. Isa siya sa patunay na ang buhay ay mayroong saysay at layunin. Isa lamang ang kwento ni Jemjem sa mga istoryang hindi lang ngiti ang dala, kundi pati aral at inspirasyon. Sa ngalan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako si Rizel Luzada, ang magdadala ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay. Ayan. Kasama natin mga ka-action ngayon si Mark Davis Cudero Lagrio o mas kilala sa palayaw na Jemjem. Magandang hapon, Jemjem. Magandang hapon din po, ma'am. Kumusta ka ngayon? Okay lang po, medyo kinakabahan lang din po. Kumusta yung pagtataho mo? Okay naman po. Kahit maulan, fight lang po, laban lang. Okay, so narinig namin yung talagang birit mo sa pagtitinda ng taho. Ngayon gusto kong mapakinggan dito mismo sa studio kung paano ka bumirit sa pagtitinda ng taho. Sample nga, Jemjem. Goodness gracious, talaga naman mapapabili ka sa birit ng pagtataho ni Thank you po, Jemjem. ma'am. Jemjem, saan ba yan nakuha mong estilo ng pagbebenta ng taho na may kasama pang birit? Ay, kasi po talaga, nung nasa Laguna po ako, hindi talaga ako doon taho vendor. Magpaparis lang po talaga ako. Bali, dito lang sa Bicol, nagtrabaho po ako ng taho. Tapos nakilala ko po yung pinsan ni Mrs. na pag bumibirit po siya ng taho, parang pabirit lang din po. So, ibig sabihin, yung pinsan ng misis mo, nagtitinda din ng taho at bumibirit din siya ng ganyan. Apo. Pero paano yun? Pares lang din kami. Ang kaso ngayon, wala na dyan yung pinsan ni Mrs. Nasa Pilar na po. Doon na po nagtatrabaho. Tapos, siya nagturo sa akin kung paano yung style na pagbirit. Kasi dati po nung wala pa akong habit sa buhay, mahilig po talaga ako mag-video, okay. Wala ka pang habit sa buhay. O, yung bisyo po ba? Bisyo, ayan. So, iba yung bisyo sa ano. So, pero yung habit na yon negative habit. Yung pagbibisyo. Hindi po. Ano lang, cigarette tapos konting alak lang. Yun. Okay. Cigarettes at hindi ko na konting naalagaan alak. yung vocal ko. Hindi ko na po naalagaan. Okay. Siguro kung naalagaan mo pa, mas lalo pang hahaba yung pagbibirit mo. Opo. Yung nabasa ko nga rin po sa mga comment section ng nag-viral ko pong pagbirit. Nabasa ko daw, kaya ko daw kantahin yung Shishgan. Sa totoo, dati opo. Pero ngayon parang malabo na po Parang malabo na, pero kaya pa. Hindi ko po sure Sige nga. Forgive me, girl. Tama Di na na. po Talagang sa taho ka nga lang pwedeng bumirit. Hanggang doon na lang po talaga. Mukhang lalabas tayo dito sa studio. Anyway, yung unang ginawa mo, yung estilo mo sa pagbebenta ng taho, kumusta yung reaction ng mga customers mo, yung mga nakakarinig sa'yo? Yung first time ko po talaga, medyo may sumita rin po sa akin na, "Oy, nakakabulahaw ka." May gano'n, "Oy, nakakabulahaw ka, may tulog pa." Siyempre, subdivision po yung iniikutan ko. Tapos, umaga pa po ako noon. Oo. So, nung may unang sumita sa'yo, ano yung naging reaction mo? Wala, sabi ko Tinuloy lang, mo pa rin? sabi ko lang sa isip ko, "Ay, sorry po, trabaho lang." Kung di naman po ako
magbibirit, sino naman po bibili sa akin, wala rin makakarinig sa akin. Kaya tinuloy-tuloy ko lang po, di ko lang po pinansin sila kung anong sabihin nila sa akin. Tinuloy ko lang. Tapos hanggang nasanay na sila, parang yung dating basher sa akin, ngayon, buyer ko na. Nabili na. Wow! Parang ganun. Bashers turn into buyer. Oo, So parang napakaganda, ganun. di ba? Opo, Na opo. at least, halos lahat naman, alam mo kasi yung basher sometimes, pag tulad sa mga nagpa-prank or gumagawa ng content, yung bashers, viewers pa din yan, di Opo, ba? opo. So, sa'yo Opo, naman, yan. yung bashers mo turn into buyer. Opo, totoo So, yan. maganda pa rin, di ba? Opo, opo. Tinake mo yun as positive aspect ng pagbibenta ng taho. Opo, ma'am. Okay. So, ilang years ka na nagtitinda ng taho? Bali, ano na po, pa 4 years na rin po ako nagtitinda ng tao. Kasi nung pagsampa ko dito, nung Bicol, March, basta po March, nakita ko yung mga bayaw ko nagtitinda ng taho. Tapos medyo alangarin rin ako sa pumasok construction o ibang trabaho. Kaya tinuruan ako ng mga bayawin ko. Okay. Kaya So, nagtinda po ako ng kaya taho. nagtinda ka ng taho. Opo. Okay. Bago ka nagtinda ng taho, sabi mo nagtitinda ka ng Paris. Apo, magpaparis po talaga ako Magpapares dati. ka. So, doon naman sa pagpapares, ano naman yung istilong ginagawa mo? Wala po. Ano lang, bali Normal na Normal nagtitinda lang lang. po. So, dito lang talaga nagkaroon ka ng estilo. dito lang talaga, nagulat lang talaga ako na kung di pala ako umuwi ng sumama kay misis, bali wala rin pala ako, di rin pala ako makikilala ng mga barkada ko. Yun. So, dahil dito sa pag-uwi mo dito sa Bicol, nagtinda ka ng taho, bumirit ka, nag-viral ka sa social media, at mas nakilala ka at dumami yung buyer mo. Opo, ma'am. Totoo po yan. Okay. So, naniniwala ka sa sinasabing huwag tayo mag-steady doon lang kung ano kaya natin. Opo, ma'am. Totoo po yun. Okay. Kasi ako, dati nung sabi ko kasi sa bayo ko, hindi ko kakayanin yung pagtataho kasi naglalako kayo sa kalsada tapos sumisigaw-sigaw kayo. Ako, mahihain po talaga akong tao. Kaya sabi ko, baka di ko kayanin. Pero naisip ko, magkakapamilya ako, dapat yung hiya ko, alisin ko na sa sarili ko. So, ibig sabihin, bago ka pa pumasok sa pagtataho, wala ka pang pamilya that time? Bali kaming dalawa pa lang ni Mrs. Okay, kayo pa Opo. lang. So, wala Opo. pa kayong mga anak? Wala pa po. Okay, so nabuo mas lalo yung, tumindi yung inspirasyon mo dahil gusto mo nang magkaroon ng pamilya. Opo. Okay, so tuloy-tuloy yung ginawa mong pagtitinda Tuloy-tuloy lang ng po, taho. laban lang Okay. po. So, kumusta naman yung pagtitinda ng taho? Ba hindi naman ikaw nahirapan? Siyempre, bilad ka sa araw, naglalakad, ulan, init. Ayun, may time din po na nahihirapan din ako, lalo na yung pag-uulan, tapos biglang iinit. Pag uwi ko sa bahay, nararamdaman ko yung init ng katawan ko, tinatrangkaso. Pero sabi ko nga, may anak na ako, kaya hindi ko iniinda kung ano yung sakit ko. Laban lang ako sa buhay. Naibahagi mo sa amin na sa isang araw, 900 pesos ang kinikita mo. Pero 600 lang ang nauuwi mo sa pamilya. Bali, 600 doon, yung boundary. Boundary po. Then 300 pesos. yung, timingan lang po talaga kasi may time talaga na malakas ako. Katulad nung kahapon, nakauwi ako sa bahay, 800 pesos po. Ayun. Kita ko, tapos boundary ko sa nasa 700 plus po kasi puno na po yung dala ko eh. So, na ibig sa sabihin, lata iba-iba ko. din. Depende Apo, kung ilan iba yung po. bitbit mo, kung puno. Apo. Ito ba ay according sa baso? Kasi yung iba, di ba, nagdidepende kung ilang baso yung mailalabas, magagamit. Apo. Bali kay Papa kasi, per kilo kami ng beans. Per Sino kilo. tong papa? Papa ni Mrs. Okay. So, yung papa ni Mrs. mo, siya yung pinagkukunan nyo ng taho. Apo. Bali may tagaluto rin po siya. Mhm. Ang dinadala ko po araw-araw, 2 kilo. Tapos halimbawa po, mahina po ako ngayon, magdadagdag ako ng kilo, 2 kalahati po. Puno na po yun sa lata ko. Yun yung nakarang araw nakauwi ako sa bahay ng 800 pesos, boundary kay Papa, 700. Timingan din po na kumita ako ng malaki. Hindi naman po Okay. araw-araw. Pero most of the time, eto yung minimum mong inuwi, 300 pesos. 4 to 500 po. 4 to 500 pesos. So, yan bang 400 to 500 pesos, sapat lang sa pangangailangan nyo pang araw-araw or kumukulang? Minsan po, nagsushort po ako. Bali, kasi ako din, may utang din kasi ako Natawag namin ASA. Kada weekly po bayaran namin. Lending. Apo, di ko alam po, natawag din Oo.
lending, ano? So, araw-araw or weeklyhan, Weekly po, weekly. linggohan, meron kang hinuhulugan. Apo. Okay, so natural yan sa mga, siyempre, kinukulang, kinakapo sa pangangailangan. So, pandagdag, Apo, puhunan. apo. Totoo po Okay. yan. So, alam ba ng mga magulang mo na, siyempre, umalis ka doon sa lugar ninyo, pumunta ka dito, so kasama mo itong babae na nakilala mo. So, alam ba rin ng pamilya mo na meron ka ng pamilya dito sa Bicol? Meron na po, alam na po. Bali, nung sumama ako kay misis, nagpaalam ako ng maayos sa tatay ko kasi yung nanay ko wala naman, nasa ibang bansa. Paalam ako sa tatay ko, pa, sasama na ako kay misis, uwi na ako ng Bicol, mag-aasawa na ako. Bali, nalungkot tatay ko na hindi na nag-ano sa akin, hindi na ako pinansin. Parang sa isip ko, bahala ka na sa buhay mo, wala na akong pakialam sa'yo. Pero nung tumagal-tagal naman na, ayun nga po, nagkaroon ako ng anak na, nangangamusta ako sa tatay ko, kinakamusta naman po ako, tapos pag once na may kailangan ako sa kanya, binibigyan po ako. Ayun. So, siguro initial reaction ng tatay na Opo. ayaw mawalay Opo. sa minamahal niyang anak, 'di ba? So, dinaan na lang sa ganon. Pero ang pinaka-importante ngayon ay nanumbalik yung pagiging pamilya at mag-ama ninyo. So, ngayon, ilang taon ka na nga, Jem? 23 na po. 23 years old. So, sa loob ng ilang taon na pagtataho, ano yung mga nakuha mong aral or nabago sa buhay mo? Sobrang laki po kasi dati parang maasa pa ako sa magulang ko na ganito, ganyan. Utos dito, utos dyan na napag-isip-isip ko na lahat pala na sinasabi ng magulang dapat sundin kasi para sa atin din yun or sa sarili ko rin yung sinasabi nila. Kaya yung time na yun laking pagsisisi ko talaga na hindi ako sumunod sa mga payo ng magulang ko. Kaya ito ngayon, nagsisikap ako na may bigay lahat ng gusto ko sa anak ko. Okay. Bali, ayoko nang ipaabot sa anak ko yung nangyari sa buhay ko. Kung gaano ka nahirapan Opo, ng mga panahon. sobra. No? Kanina pinapanood natin yung video, yung BTR. Pagdating doon sa pamilya mo, nasa loob ng bahay nyo, nakita ko na tumulo or naano yung mata mo, di ba? Parang sila ba yung inspirasyon mo talaga? Opo, sa totoo po yan, pag halimbawa, naglalako na po ako, galing bahay, uwi. Sobrang sakit po nandito ako, tapos dito. Pag sasalubong yung anak ko ba, parang nawawala lahat ng pagod ko, sabi ko sa sarili ko. Ay, ganito pala yung pakiramdam na pag sinasalubong mo yung tatay mo, tapos nakangiti rin yung tatay mo, tapos nakangiti ka rin sa kanya. Parang natutunaw yung sakit sa katawan mo, yung pagod mo nawawala. Parang ganun. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag sisikapan ko, kahit di na kaya ng katawan ko, lalaban ako kasi ramdam ko na yung kung ano yung nararamdaman ko dati. Ayoko na iparanas sa anak ko. Okay. Sobrang hirap. Ayoko rin mag-iwalay kami ng... Kasi ako, broken family po ako eh. Bali, lumaki po ako ng walang attention ng magulang. Ilan po. So lumaki ka ng walang atensyon ng magulang, kaya ngayon, pinapangako mo sa pamilya mo, sa asawa mo, sa mga anak mo na magiging kang mabuti, mas mabuti pang tatay. Opo. Ayun. So kami, Jem, ay sumasaludo po sa inyo dahil Salamat sa po. pagiging matatag, mabuting tatay na gagawin ang lahat para sa pamilya. Thank you po, ma'am. Okay, so kami din ay namamangha din kami sa inyo, Jem, dahil iba itong hanap buhay, ano? Init, ulan, haba ng nilalakad, meron ka pang pinapasa na mabigat. Opo, totoo po yan. Iba yung emotional na pinapasa na mabigat sa physical din, di ba? Na may pero ka talagang mabigat na pinapasa. Opo, totoo. Mas mabigat pa yung pinapasa na problema kaysa sa dala-dala ko. Ayan. Totoo po yan. Okay, so kumbaga tinitimbang mo na lang, ano? So, Apo. di ba, yung taho is a sign of balance, Apo. di ba? So, ibig sabihin, yung isa, halimbawa, problema, ito naman, solusyon. Tama po yan. Ayan. So, kaya ako nakikita ko in the near future, Jem, hindi lang ito yung magiging negosyo mo sa buhay, ano? Kasi nakikita ko isa kang padre de pamilya na lahat ay susuhungin para lang makaraos sa buhay para sa pamilya. Apo, ma'am. Thank you, Okay. ma'am. So, eto Jem, ano, nakasama natin ngayon si Miss Jody Bonaobra.
ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistant for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng Ako Bicol Party List. Eto, magandang hapon, Miss Jody. Magandang hapon, Ma'am Remy and Jem. Magandang hapon din po. Opo, Miss Jody, habang kami ay nag-uusap ni Jem, alam ko, ramdam ko din na ikaw din ay manghang-mangha dito kay Jem. Tama, Miss Jody? Opo, yes, Ma'am Remy. Yung boses niya, maganda. Okay, gusto mo din i-try yung I-try pag-ibig ni ba? Jem? Gusto mo ba marinig yung boses Sige, ko, sige, Jem? sige. Opo, ma'am. Sige, pero pasensya na, medyo natinik lang to ng bangus. Okay lang ba, paano? Jem? Ano yung sinasabi mo kanina? Sample? Ah, Yung tahoan, sabi mo? Taho. Ang haba naman, Jem. Kaya mo yan, 30 seconds. 30 seconds ba Okay. yun? Ano lang tayo, 2 seconds. Sige, para sa'yo, Jem, ha. Taho! Yun. At least, diba? Ganda lang simula. Jem, pasensya at na. end. Diba? So, birit na yan ni Miss Jody. Salamat, Miss Jody. Ano? So, iyan ay Jem. Ibig sabihin yan, Jem. Nakakalamang ka sa ibang bahagi ng buhay. Diba? Yung birit mo talagang napakatindi. Si Miss Jody, 2 seconds lang, 'di ba? Pero eto yung mensahe ni Miss Jody. Miss Jody, ano yung magandang mensahe at maaari nating maibigay na tulong ngayon kay Jem? Ayun po, hi Jem. Nakita namin yung kanina. Talagang, Ma'am Remy, kumbaga, kahit ako hindi ako kumakain ng taho, kunyari, bibili talaga ako ng taho sa'yo. Anyway, Jem ay galing sa ating butihing congressman, may munting regalo. Thank you po. Si Congressman Saldico at saka si Congressman Jill Bungalon. Sana, kung ano man yung maibigay namin, talagang makapagpasaya sa inyo at lalong-lalo na sa dalawang mong anak. Thank you, ma'am. Ayon, Salamat po. ready ka na makita at malaman kung ano itong regalo para sa iyo, Jem. Apo, handa na po. Ayan, eto, bitin mo ito sa iyong pamilya dahil, yan, Ang pumunta dami. ka dito, ang bit-bit mo yung sarili lang. Eto, grocery packs para sa iyong pamilya. May damit pa. May damit pa. Thank you po. Salamat po. Ito, bigas. Di na ako bibiling bigas mamaya. Eto, sa kabila, tingnan mo sa kabila, Jem, kung ano yung nasa gilid. Ito, diaper to. Diba? Thank you po. Salamat po. Laking tulong po talaga to. Ayan. So, talagang grateful and thankful itong si Jem. Salamat po, ma'am. At syempre, Jem, hindi pa dyan nagtatapos. Ay, meron pa. Ayan. Eto, tanggapin mo rin itong cash assistance Uy. mula naman sa aming programa. Thank you po, ma'am. Salamat po. Dagdag puhunan baga, Jem. Ay, thank you po, ma'am. Thank Okay. you. Salamat po. Miss Jody, meron ka pang dagdag na mensahe para kay Jem. Opo, kung sakali man, Jem, hindi natin hinihingi na may magkasakit sa dalawa mong anak, andyan lang po ako sa Ako Bicol Party List. Anytime, pwede mo po akong puntahan. Kung kailangan pa check-upan, kung may mga ubo-ubo or may konting lagnat, handa po ang Ako Bicol para po mapagamot. Salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you talaga na marami, ma'am. Maraming salamat din po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo at saka kay Kong Saldico. Maraming salamat po. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, Miss Jody, maraming salamat, Thank you Miss po. Jody Buenaobra. Ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient Program ng Ako Bicol Party List. Jem. So ngayon, binigyan mo kami ng oras para mas lalo ka naming makilala. Pero ano pa man yon, hindi na sayang yung pagpunta dahil syempre, meron kang iuuwi para sa pamilya. Opo, ma'am. Salamat po. Dami nito. Ayan. Sa tingin mo, ilang araw ba yan nilako mo ng taho? Siguro mga baga 3 days ko to bago ko mabili lahat. Ayun, 3 araw. Plus, meron ka pang puhunan na hawak. Apo. Dagdag puhunan. Bali, 1 linggo na rin po. Isang linggo na, ayan. Jem, kami po ay lubos na natutuwa sa iyo, Jem. Thank you po, ma'am. Salamat po. Opo, pagpalain ka ng pong may kapal at ingatan ka lagi sa paglalako ng iyong taho. Thank you po. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tunghayan naman natin ang nakakamanghang ginang na matyagang inaalagaan ng kanyang nanay at tiyahing may mga kapansanan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Maray na aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang, ora mismo. Eto mga kaaksyon, tunghayan naman natin ang nakakaantig na kwento ni Maria Salve Jean Barroso na matyagang nag-aalaga sa kanyang ina at tiyahing parehas na may karamdaman habang may 2 anak na pinag-aaral. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Ayan po si ate, si nanay na talagang matyagang nag-aalaga sa kanyang mahal sa buhay. Kasama natin ngayon si Maria Salve Jean Barroso. Magandang hapon po ate. Magandang hapon po. Kumusta po kayo ngayon? Okay naman po. Opo, yung kalagayan po ng nanay nyo at ito pong tiyahin nyo, kumusta naman po? Okay naman po sila. Yung mother ko po ay may Alzheimer, depression, saka stroke. Yung tita ko po is may mental illness, saka stroke. Okay. Stroke, sakit, medyo okay pa pero mental illness yung sa tiyahin mo. Opo. So napakahirap. Opo. 'Di ba? So, yung pagbabalanse ng trabaho, pag-aasikaso, tapos yung pasensyang ibinibigay mo sa tiyahin mo. Opo. Paano mo nakakaya yan, te? Actually, ako lang po sa bahay. Tapos yung 2 ko pong baby na 3 years old saka 2 years old. Ang ginagawa ko po para maasikaso ko, una, yung tita ko po muna, ibubuhat ko po siya, papakainin, tapos ipapa-CR, papalitan ng diaper sa CR, papaliguan. Sunod po yung mama ko po. Tapos meron ka pang anak na inaasikaso. Opo, 2 baby po. Opo. Paano yung time management? Paano mo yun kinakaya? Maaga po ako nagigising para pakainin po yung 2 matanda. After po nun, paggising na po yung 2 kong anak, sila naman po yung aasikasuhin ko. Habang po kumakain ng 2 bata, doon na po ako nag-aasikaso maglaba or magluto po ng kanin. Mag-isa mong kinakaya ka. Bakit? Meron, Opo. asan yung mga kapatid mo? Wala po akong kapatid. Tapos, Mag-isa ka lang. opo, ano po, yung tita ko po kasi, doon po talaga nakatira sa amin. Iniwan na po siya doon sa amin. Kaya po parang hindi na nila kayang alagaan. Kinero po doon sa amin. Si Ito ma'am, bang tita mo may mga anak din? wala po. Matandang dalaga po ito. Matandang dalaga. So, ganun yung sitwasyon mo. Opo. Buti itong tiyahin mo hindi naman harmful. Dati po talaga nang okay pa po si mama at pinapagamot namin. Dati po talaga gusto namin siya dalhin sa institution, kaya lang ayaw po ng mga kapatid. Ngayon po, nang umuwi kami, medyo okay na po siya. Dati po kasi nagwawala siya, hysterical. Ngayon po, okay na po kasi na-stroke po siya, kaya bedridden po yung tita ko. Ayun. So, nung na-stroke siya, nakahiga na lang siya. Opo, tapos binubuhat na lang po kung magsi-CR, pero nagda-diaper na po silang 2. Okay. So, sila ba ay napatingnan din sa doktor? Opo, pinapatingnan po namin sa doktor. Regular po ba? Hindi po kasi may kulang po kami ngayon sa financial. May pinagdadaanan po kami. Okay. Kulang sa pinansyal. Paano? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw? Actually po, nawalan po ako ng trabaho kasi yung asawa ko po, iniwan po kami. Matagal na po. Tapos, So, yung asawa mo din, pinagdaanan mo din yung problema sa asawa? Opo. Tapos 1 taon mahigit na po kami walang kuryente. Kasi po,
yung laptop ko po, nagtatrabaho po ako sa bahay, nag-online, binenta po yung mga gamit namin. Kaya Sino yung nagbenta? yung asawa ko po, kaya nawalan po ako ng hanap buhay. Wala din po kaming Pero kuryente. wish itong asawa mo, no? Sobra. Yun na nga lang yung panghanap buhay nyo, Nawala binenta pa, at siya lang yung nanginabang. Opo, kasi nagsusugal po siya sa online. Okay, tapos wala na kayong komunikasyon ni Mr. Ngayon po wala. Walang sustento yung mga anak ko. Ilang buwan na. Nangangako lang po sila. Kahit yung benan ko, wala po silang pinapadala sa anak ko. Taga saan ba itong Mr. mo? Taga Tabaco din po. Pero nasa Manila na po siya. Hindi po siya nagko-contact sa amin. Meron ng ibang asawa, kinakasama? Sabi niya po, ng last chat niya, meron na daw po siya doon. Tapos wala pong inaano sa mga anak ko. Okay, so paano yung pang-araw-araw yung pangangailangan? Pag minsan po, pag nakakakuha po kami ng assistance para kay mama, hinahati-hati po namin sa pagkain, sa diaper, sa gamot. Yun po. Okay. Iba-budget na lang po kung ano. Nung si mama mo ay malakas pa, may trabaho, ano yung Si mama po, dating nurse. Tapos po, siya po talaga yung breadwinner. Siya ang tumutulong sa amin noon. Kaya lang po, nang nagkasakit na si mama, lalo yung Alzheimer, sobrang magastos po. Tapos, akala namin, may mental illness na din si mama. Dinala namin siya sa Naga, sa mental rehabilitation, pinagamot. Pero po, ano po dun sa diagnosis na Alzheimer daw po talaga yung sakit ni mama. Kasi nag-hysterical po yung mama ko after pandemic. Yun daw po, na-depress lang daw po kasi kulang daw po sa pagkain. Kasi nasa Manila po kami dati. Umuwi po kami ng emergency na po si mama. Okay, so nagugutuman. Opo, si nagugutom mama. po si So mama. nabanggit mo dating nurse. So meaning to say, merong pensyon. Opo, pero maliit lang po. Opo, so pinagkakasya nyo na lang Opo, yung maliit kasi na pensyon. nakapag-loan din po siya dati sa pension. Gawa ng nagpagamot po kami sa kanya. Hindi pa po tapos. Okay. So, paano nyo pinagkakasya etong maliit na halaga ng pensyon, yung sabi mong... Yung social pension po, Oo. meron sila. Yun po, kung makareceive na po kami ng social pension, ibibili na po namin ng diaper ng 2 matanda, bibili po ng bigas, tapos yung gatas po ng mga anak ko, vitamins. Kung ano lang po yung maibabudget, aabutin ng pera, yun lang po. Dumating na ba sa punto ng parang gusto mo nang sumigaw, gusto mo nang umayaw sa sitwasyon ninyo? Oh, actually, opo. May times nga po na parang gusto ko nang umalis kasi isipin mo po, 1 year and 3 months, wala po kaming kuryente. Hindi ako makapagtrabaho. Online po kasi dati yung trabaho ko. Ngayon, hirap na hirap po kami. Kahit po yun sa tubig namin, kung ano po nakukuha namin assistance, minsan ibabayad muna namin sa tubig kaysa po mawalan po kami ng tubig. Mhm. Dumating din sa punto na parang pagod ka na. Opo. Pag nangyayari po yan, nagdadasal lang po ako kasi yun lang talaga. Okay. Mag-isa mong inaalagaan yung magulang mo, yung tiyahin mo. Mag-isa mo rin pinapalaki yung mga anak mo. So, napakatindi ng hirap ng buhay at sitwasyon meron ka ngayon. Opo. Pero, mag-isa mo rin nilalabanan at lakas ng loob. Opo. Opo. So, eto, nabanggit mo yung hirap ng buhay, pangangailangan, at siyempre yung sitwasyon ninyo ngayon. Andito ngayon si Miss Jody, kasama natin ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient Program ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Jody. Magandang hapon po, Ma'am Remy and Ma'am Salve. Apo, Miss Jody, tayong dalawa ay parehas nanay. Yes po. Pero maswerte tayo dahil hindi natin pinagdadaanan itong pinagdadaanan ng ating bisita ngayon. So, ano yung mensahe mo, Miss Jody, at ano yung tulong na maaari mong maibigay sa tulong din ng Ako Bicol Party List? Opo, yun ma'am, galing po kay Congressman Saldi ulit. Yung mga medical assistance na kailangan mo, ma'am, pwede natin pag-usapan, ipapacheck natin yung magulang mo, pati yung tiyahin mo. Kung kayang maipasok siya sa MAIP o kaya sa DSWD, i-check po natin kung ano yung mga resetang gamot or laboratory request na ibibigay ng doktor. Ngayon din po, sana po yung ibibigay na regalo ni Congressman Zaldico at Congressman Jill Bungalon, panigurado ma'am, matutuwa kayo at saka malaking tulong din po ito.
Maraming salamat po. Ayun ay, dahil nabanggit nyo po ng matagal ng panahon, nung napatingnan nyo po sila sa doktor, so sa tulong po ng maifip ng Ako Bicol Party List ay mapapatingnan po natin muli sila sa doktor. Ano po? Opo. Opo. At yung ipinangako or binanggit na tulong mula naman kay Congressman Saldi at Congressman Jill, eto po nanay, matatanggap nyo po ngayon, ora mismo. Maraming salamat po. Ayan. So, kompleto po yan para kay nanay, sa iyo pong nanay, sa mga anak po ninyo at sa tiyahin po ninyo. Maraming salamat po, ma'am. At syempre, dahil hirap po kayo sa pang-araw-araw din na pangangailangan, may nabanggit din po kayong pangangailangan sa tubig at kuryente, tanggapin nyo din po itong financial assistance, makakatulong po yan, mabawasan ang inyo pong problema. Maraming salamat po sa tulong ninyo, ma'am. Kumusta yung pakiramdam nyo, ate? Medyo magaan po. Kasi sabi ko nga, baka ito na din yung way ni Lord para matulungan kami. Kasi marami din pong minsan kasi nahihiya ako pag may umaabot sa amin ng pagkain dalawang bata. Gawa ng wala ng padala yung asawa ko. Opo. So, ang pagtanggap po ng tulong sa ibang tao ay bigay po yan. So, wag po kayong mahihiya. Maraming salamat po. Opo. Mas nakakahiya po yung nagdanakaw. Diba, ate? So, at least, pagbigay, tanggapin po at magpasalamat. Opo. Biyaya po yan mula sa pong may kapal. Maraming salamat po. So, maraming salamat din po, ate. At manatili po sana po kayong malakas para po sa inyong nanay, tiyahin at mga anak. Maraming salamat po. Ma'am, pwede po, may papasalamatan lang po. Sige po, ate. Magpapasalamat lang po sana ako sa barangay captain namin, si Kapitan Marian Borhal Palumpa. Kasi nung simula po kasi may pinagdadaanan kami, tinutulungan niya po kami. Tapos chinecheck niya po yung dalawang matanda. Gawa ng ako lang po yung sa bahay talaga. Opo. Salamat po. Salamat, Miss Jody. Buenang obra ang program on health ng maipip ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss Jody. At syempre, baka may mensahe ka kay Congressman Saldi at kay Congressman Jill ng Ako Bicol Party List. Gusto ko po sana magpasalamat kay Congressman Jill at Congressman Saldi sa tulong niyo po. Malaking bagay na po ito sa amin, sa tita ko, sa mama ko, sa mga anak ko. Maraming salamat po. Merry Christmas. And Happy New Year, ate. Apo. Apo. So mga ka-aksyon, eto naman, sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Muli mga kaaksyon, maligayang bagong taon sa inyong mga kaaksyon. At hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo
tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na